Sagudayan nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Joby nga napoluan, apagapaman aragsak, idi kalman na. Idi kalman laeng manong naming tamaturo kag kuman. Ngamjak pa na idep ti cellphone ko manong naming kat nagring. Idi kita ek saan nga nakapunbok. Diyak kumakaya ta sungbatan manong naming diyak kamo no apeng asal damang idurudurun kanyak tapos sungbatan. Hello? Hi. Sinde to Nelson. Ah, si kagayam Nelson. Kunaklano ang angaw mo. Ang angaw nga niya. Itay panagam mo tatel daw na dinawat mong cellphone number ko. Tawag ang ganto ko ng amom, Joby. Nasaktag kari, matungpal ko. Ingkarik kang kangatawagan kanto, hindi tayo itong arabi, di ba? Ngayon, nakabisbisi man. Napaot nga hindi pa nagsalita may kinilakay ko. Dito nga min nga oras no ka nga tumawag. Di, nepipan man nga rodan ta ili mo king kuhana. Haan lata, tapay. Nakadadayot ayan na. Mabalin niyo ba nag-video call? Nag-video call ka mga nagpaisuita eh. Yung adadamat ka marik nagtiliw ko. No, apay man kami nga, imadayo pa lang. Kahit pa nagtrabaho. Di ba? At ako ba nga kasta nga balay yun, no, hanganapan sa Saudi. Wine, nakabalay kami. Ngayon, katsi ka. Di ba? Agpadpada ta. Wine, adamat ni Mrs. ko dyahi. Dubai. Ket, may liliwak man. Maglaki din na nakamamuta. Ang padpada at problema eh. Pimanaw na kita asawa ta. Ang padpada ta nga mailiw. Ngungarod. Bagdahan na ito ituang anak ko nga pangipapasak no kanti iliw ko iti asawa. Sikan eh. Duada man. Ngim kang runaan na, jay katugang ti mga ayawan kadakwada. Iso nga free ang. Siyak out saan? Kapag siyak ti mga ayawan kadagito yung ping. Itong bigat. Napin itong bigat. Nakita na. Diyak kayat. Di mo kayat? Diyak kayat nung sa mong ipay-peso. Amom, diyak ka mo tirik na. Agam amuti tayo daw. Ibaglagi dito simuro ta kiti gayem ko. Nga napang kami kada nga party. Hindi makita ka nga siyak tikit kita. Nagluko tayo ito nga lalaki. Ito na ka. Kasla lablabusan na. Tigas na nga perring na kunak nga roon. Data perring mo nang roon takiday mo. Iti kinidayan na. Kasla naragrig ti braken pantik. Luko ka. Aman. Diyan ka mo noon yat adda kay ka Nelson. Patulog ka na natin. Takas takmet. Intun bigat. Gusto nang pagkitaan ta. Ibagag kang gano sa dino ka nga dagasin. Adalugan ko. Amo ka. Ibagag kang gano sa dino ka nga dagasin. Kanuan niya oras. Kat orayan nagsadyay, uno si kang tuturayan. Sige, ibagang mga din sa dino. Tsak mo din makaturog manong name dinto tanabayag itayan nga nalpasen ti panagsarita mi kini Nelson. Talon atawen manong name ti asawak sa Saudi. Ket kas iti nagtulagan mi balay ti umuna nga bakiran mi. Tapos di kasta kadadan balay mi. So nga da balay mi. Madlaw mulat ang katas Saudi. Sa adamat napatbating ornong mi iti bangko manong. Sa akong problema iti para kada kita anak ko. Alumadlatat nagyan ti rep mi. Ngayon may masalang ti problema. Nustang mailiwak ket mailiwak latang.
Kinabudno naman nung nimi awan pa'y makatawan ni Jerry nga asawak sa si Saudi, idi adaman mang sulsulisog kanya. Ngimjak kinayat. Idi sumarunong nga tawen, may kadwa nga tawanan, adaman nagharim kanya. Tsakaya, tsakaya. Ngimaping ita. Sa bali ni Nelson manon nimi. Sa bali. Makamunditan. Maminsan mo't lang nagkita kami ni Nelson. Saan to nga maulit? Aging nga nga dimtengen ti aldaw ken oras nga uraya ko ni timbaga ni Nelson nga paguraya. 5 minutes ko laeng nga dasadyay idi adag sardengen nga kotse iti asdeg ko. Naloktan tiri daw. Makan, kinunana. Ket nagluganak nga dagos ba nung nimi? Sa akin reket, tiri daw. Ti amok ket patarayin na ti kotse anong nimi yung saan. Napanakidin gulpenig gaman ti agsumbangir nga pingping ko sana inamalan nga nananam di kiti bibig ko. Nelson, ala, I miss you. Abag siyak ti mismo. Di lang kalma nga nakita tangin. Namiss ka. Sa dirabi ka nagsalita. Alam mo ba? Ala. Alam ako na. Nagbara na kiti bibig mo. Orek lang makatartar na. Kadi, umum sa balik ka nga talaga. Nakarot yun. Sige. O anong nagayam? Iti Beach Resort. Nang itugot ka't paglibos mo, diyak ang mga aglibos na. Di yun ibaga mapantat Beach Resort. Tumagas na kong batang. Balon na nga no, no problem, nakasagana, ada tabak. Mga compartment room. Di magas ka mga paiso manong nemi daruwatek mo sana. Alpasan na, diretso kami manong nemi medyo adayo. Kada kita sa dagdatan ng beach resort, mapantasad dyan, napimbintas. Kada kita dupat batunan. Hindi makadanong kami, manong nemi, dagos kami, nga nangupa iti close cottage. Abay. Anong cottage dito? At kwarto na. Dito ito paging kabilan kada kita drinks ta, pangal daw ta, merienda, saramsam. And then, anatan o, mapantapalo mo na dito, Nek. Kalpas na nakabayatan. Dita, oh my God, Allah, oh my God. Nakaalis to ni Nelson, manong nemi, takasladyak, napupuutan, tay kunak nga instant, nga naragrig nga laming pinsan, ti agpadpada, ti arwaten ming agpadpada. No kasano ti bara manong nemi da kini bibig ni Nelson na barbara manen ti bagina. Sa kunak nga ruden manong nemi nga makapaternek na rik. Ang runa manong nemi idi kastaunay panang nanam na manen kada kini bibig ko sana impababa titenged ko sana inyan ta da kini bibig na manong nemi iti tuwa nga mansanas. Nagareng-engak manong nemi. Nalalaing nga amang ni Nelson ngem ti asawa. Nga muna ti impaunanan ti may nga dakulap ni ti baba manon nemi ket nariknana. Nagapaspasa. Ungarud. Baam ti igupot. Ha? Yung pababa nung peso manon nemi ti ulo na ket ni. Slagig igupen manong nemi ti digo ti bulalo. Ang astawa ni manong nemi ti parang isurot ko ti patong ko no kasta kasep-sepan na. When nalipatak manong nemi na si asawa. Linipat ko, linipat ni ngagpadpada kani Nelson nga daytoy nga ragsakit apagapaman lang. Apagapaman lang ragsak. Tapno may epan ngagpadpada ti ilimi, taadda nga rod iti adayong ngagpadpada ti kita asawa. Saan ko nga pinanunod nga kalabaso ti amin manong.
ngem ket di ti pampanunutek, ket iti panakaep ti iliw. Tinabayaken nga mailiwak manunimi. Ket kasto unayan ti panakaitayok-tayok ko. Digiti palaeng ti pala bibig na kendila na araramaten na iti baba ngem namin adu akon mago. Nang ro na lang arudan iti ibiyat nan ti panan na manunimi. Oh, taktakkel nga amang ngem ni Jenny. Talaga nga super deto nga lalaki. Sikala ko man tinagbalin nga asawak Nelson. Sikala ko man. Inulit mi pa'y na minsan manong kalpasan na. Remor kami ni Treta nga silid kapag tagpadpada kami nga mabisin. Dabagay kaya binalon ng ara? Minong ka? Hard med data. Gawin. Dado ti paborito ken brand ko. Brandy. Dado ti kayat ko. Punta. Tapno, agsublit ti dati nga pinsan. Binanugnok ko. Napanugtan ng padpada. Yung nagmayat, di ba? Nakamayat, Nelson. Ngayon na. Maminsan laing. Ano ken mo son? Italaing nga mapasama. Tsaktun kayat nga maulit. Iti da ito laing nga daw. Dagmalmalam taron. Okay na. Makanta ka rin. Agdiusak pwede kayat ko kalpasan nga makang ko da ito. Sige. Nagdiusak nga rin manong nemi, napahanakit ko na yung nagsukat, iti rumuwarak. Kaslaw may asawa ma. Kaslaw pa anak mo. Nakabipinas ti pamagim, Joby. Dito taunit na kinlabak ang dagos kang kay di kalman. Nagpintas ka. Di pamagim mo. Super. Naglaing ka met. Macho ka met. Kanalaing ka nga talaga. Sinalaing ka na kami. Mga nalalaing ka. Takdak ka pa dahil. Sinarununak manong naming iti mapug, iti baybay, ket uray iti baybay, uray iti madama kang magdigdigos manong nami, irapin mo pala ang matagin nagek, ag lips to lips manong nami. Irami pa yung mga tiyagin narakop. Paramitan ta dito'y baybay. Ha? Kasano? Loko ka. Isokarog nga dito iti kinayat ko. Adreto'y akin abagatan amin nga cottage. Adayuta sa dyan. Adayuta. Ako hindi makadisturbo ka rin. Kasan mo rin? Madasin ta. Linda ito. Kasan mo? Lumikod ka. Hala! Itong posisyon na kayat mo. Baba na nga rin manong name iti bikini kalpasan na. Allah, urila. Sarek na manong name iti unag tadanom katad na isurot ng danom. Allah, nagapgas. Kaya kay dita. Nelson, talamararamid mo. Di mo kaya mayaman. Mayat, di ba mga no, mahamon ng panunutan pa, hindi kita makakita ka na ta, at ayuda, at nga mo kasi taramidan ta. Allah, Nelson, namamu ka lang di kalman, kalpasan na ni. May experience ko, di kastoy, may experience ako sa bali ka, Nelson. Manong nemi talagang kaslaawan. Awan pulos ti panakabanok mi. Takalpasan, iti igid ti baybawon, nakalpasan iti baybay, iti danum nga mismo si mangat kami. Adamot manong nemi ni separate nga pagbuel nasan. Inala na ti tuwalyana. Tagimata nga ti tuwalyak man.
ket siyempre kami iti pagbuelnasan, indre ket nanginlak manong name iti banyo, kalpasan na ket simirok kami iti shower, manong name ket dito'y manen. Why? Dito'y manen nga napasamak ti amin. Kasla saan nga maibusan ti loko. Nakakondisyon nga talaga. Oray siyak manong kasla saan nga maibusan. Nakasabsabur lang tamanong palmi nga nadiguwa. Nangaldaw kami manong name kalpasan na simrek kami manin iti unek ti siled ti close cottage. Ket dito'y manong name nga astawone manen itinamsaakan ken panagpapasmi. Aging ka nakaturog kami man. Nariingak manong name babaen kadagiti agek kanapulos ni Nelson. Nelson, malaman. Mas turog ko ha. Ure siya. Ako ba na ita? Halo, saan nga mapalin? Nagkawid daak. Sige. Maudi nga rin. Sa tanto kawid. Nelson. Chubby. Datala ko man tinag-asawa, Chubby. Ure siya kung Nelson. Di ka bayatan nga awan di kita asawa ta. Di tatapay lang tinag-asawa. Di ba? Nalipadam ka din bagakeng ka. Iti da ito laing ngal daw. Saan ton nga maulin? Nata? Oo. Baka no saan ka tumawag at sikat tumawag ka niya. Baka saan kang ahuisin at sikat mangayos ka niya. Haan? Apagapaman na ragsak. Numampay. Nakilabasol. Iti da ito laing ngal daw, Nelson. Kinagyamanak. Tanaepan ti pa nakailiw ko. Maudi da ito yan na panagasok ko. Intulundok manong nemi dito'y lugar mi ngem saan kong impadanon iti balay mi. Ay di mo, api nga di mo kayat nga mamuak ti balay yo. Tiyak kayat nga makita dagiti karubak kad lamang itulod kanyo. Dito yakon, tamalak tricycle. Chubby, talaga ka di nga da ito iti umunagin maudi? When? Sigurado ka? Sigurado ka? Ngayon kasapagani kang kata mailiw ka kanya. Sa anak to nga mailiw ka ka. O sige. Orek lang tatawag mo. Kaya nung pagari ka, talaga di mo maituran tili mo. Siyak ti lalaki nga, saan ka na imod. Man nakawat, mapagbigay. Kamanak Nelson, sang kanto malipatan. Iti maudi agundaway nga panagin narakop mi kan naglanang dagiti bibig mi. I love you. And goodbye, Nelson. Nangala kadang si tricycle manong nemi kadimbagak mo sa dino ti papanan. Ti malyawak manong nemi nakaparada pa laing ti kotse ni Nelson. Thank you, Nelson. Saan ganton nga makita pa? Manong nemi di makadano nakditi balay, sinapul ko tiya number ni Nelson na nakapunbok it cellphone ko. I'm sorry, Nelson. Tsak! In black ko. Kaslaon anyaman tinapasamak kari di maal daw ano. Ngem nakasurat iti kalendaryo da itangal daw. Tsak tumalipatan da ito ngal daw. Nasurat ko yung kalendaryo. Manong namin nagtutuloy iti dati nga pagtaray tibiyag ko. Tibiyag mi kang giina. Kaya kang tutuloy manong namin iti panagtinawag mi wano. Tumutawag ti asawak iti rabii.
between 8 to 9. Kada kita nga gundaway siguro kahit ni Nelson tumawag kanyak ng sana na makatawag agsipod ta implak ko nga ron. May isa nga bulan tinapalabas. 2 bulan. 3 nga bulan. Oh my God! Nasikuganak ni Nelson. Diyos ko, 3 bulan na nga sana ko tinatatngan. Itaramita ka, sana ka nagsakbay. Ano patak kapitil ko, kanidingal daw. Makalawas kalpasan na. Nagreklak. Tap na sigurado manong naming gimatang active pregnancy test kat talaga nga positive. Napanak ni doktor manong naming. Inresatan nak ka sa pulak. Vitamin kada dumapay. Doktor. Nagpa-check up ka. At siyempre, no, awanti, paganaksanti, imimita misis. Katangim na to eh. Kit naman saan ko nga tumarin na to eh, doktor? Eh, baka maragdag. Sige, doktor. Thank you. Saan nagbayad? Saan ko ginatgatang tinreseta na manong nimi? Tinaramit ko kindikit. At adigitigun tao yung manong nimi masapak, nagriing kibigat, mapanang agtaray-taray manong nimi, jibangkag. Ragrig ko nga. Ragrig ko nga. Jakmat nga ron kayat ka mapan kadagiti agparpargo, pagparparigrigan manong. Hindi ka problema. Ada di Saudi di asawak, palpasadak si kukak. Marigrig ko nga, marigrig ko. Maglagto-lagtuak man nung itupak-tupak ko, pwede patong ko. Yung magupatan nga bulan man. Buong at apagapaman nga ragsak. Buong at apagapaman nga ragsak. Manong nemi, nagsapulak iti tao nga makatulong kanyak. Napadpadasa mo? Vicky? Tiyan niya. Tinagparagreg. Oh, di ba lasa nga? Namitahan ka tapos kung magparagreg nung sikugak dapat asawa. Habaya? Sikugak siya. Kahit mo kasawan. May samit lang aldaw. Pagapaman lang ragsak. Jak tunulitan ko, nakisong ang jak kinulitan. Ngayon may isa lang aldaw. May isang aldaw. Awan pa 24 hours. From 11, alas 12 te aldaw, ginggan natin alas 5. Manulang oras? 1, 2, 3, 4, 5 hours lang. Kitori 5 hours lang, no? Kitori 1 pa na minsan lang. Ngawan ti second round, third round, kada fourth round. No nakahala ka nga dagos. Nitarabidik. Mano bulanin? 4 months. Eh, delikado na. Hindi ko mapailangan na adlaw 1 month, 2 months, hanggang nagregla na, nagdanag ka kuman. Awan mo. Adamok. Ngimsang kong ibagakin ka. Loko ka. Please man. Nagbuting ka kinapo Diyos. Ano't kabutag mo ka di? Ano ang sikog ka? Nakabutag mo? Nilakay mo? Ni Apo Diyos at ikang runa nakabutag mo. Taramidem, tawagam nilakay mo kitag pudnukan. Ay susapo aya. Di kay tuwid kami nagsakbay. Nopyo ko man, kasi ko mamakit nangalak ako man titinumar mo, nagtumarkan. Ngaron, tsakla nagsakbay. Nadya ko nak nga oray ta maminsan lain ko na. Taramidem, ano ko taman tibason mo katag pakawang ka ginapod Diyos sa kag pakawan kinilakay mo. Kabarbare mapakawan na ka. Karabian na timawag ni Jerry Manonemi.
Kumusta kaya? The problema, Jerry. Mano pang ambulan sa may bakasyon ka? 6 months more. Pag-usunto man nga, sumangpet ka nga, ganangkak. Nato ko lang? Masipugak. 4 months. Pagkawanin na, Jerry. Nasuli-sugat. Na minsan lang. Saan nga naulit. Umtsak pagarupan nga. Hagbalin. Pagkawanin na ko, ma. Ginusan na ko nga mapakawan na maramida. Jerry, pagkawanin na tawak laeng. Kapatid na laos nga iliw ko. Jerry, hello? Ibabawi di pa nagbakasyon ko. Makamo kayo ni Tibiyakyo. Jerry, dagiti duha putot mo. Oray so darat mo masuportaram. Nusan na kon nga mapakawan kin maawat pa eh. Managkulan to dagiti tao. Adak dito sa Saudi, dito sa kakit, masikog ka, ganak ka. I'm sorry. Panawam ti balay ko. Ibatim na kita anak ko kada mamakin ni Papa. Pinagpukaw ka dito nga lugar. Diyak kayat nga maamuan dagiti tao nga nagsikog ka nga dak dito sa Saudi. Politik. No talaga, ngagbabawawi ka iti dayta nga naramin mo, agtungpal ka kanya. Ibatim, dagiti anak ta kada mama. Kat ag-disappear ka dita. Dita lugar mi. Nga napalawlawang ka at kabagyan mi. Maaramid mo ka di. Sige. Nisudet at pagayatam. Nisudet at ipangdusam kanya. Tagsaan ko nga makit-kita pa idigitan lang ko. Pumadawak iti na ito ang lugar. Tapdusan na nga makita. Ngagsikog ka. Nga masikog ka. Nga awan ka. Sige, Harden. Kasaritak to daw mo kini Papa. Ibag kadakawadat yung amin. Kad masapong isutat ng dagdag ka nga pumanaw dita. Awan nga ron tinaramidak manong nemi no di nagtungpal. Kabigatan na indrobot ko di kita rawatek adamatan ditoy di kita katugangan. Mga babayin ka. Mamabalin na ko makitugpatumpal ka. Dinip, maglilipot. Yung oras niya itanti bagbagamin kinararamitan mi. Sa amin nga mabahoy na ita. Gusto di ko na. Desisyon di anak mi. Agpukaw ka dito nga lugar. Tapnaawan ti pakakitahan da nga liliputan ti anak mi. Kat saan ka umumay? Saan ka umumay? No may iliwak to ka na kita anak ko, Papa. Mama, handa ka magawagan di papakin, Mama. Sige, pumanaw ka. Yan tanging kat. Huwag gayan. Imbilin na pa ikada kami. Ngaitad mo kada kami. Jai, libro di bangkoyo. Sige. Masud ko na yun. Awa, maraming ka. Nagawidak dito lugar mi manunimi ket mas daw datatang kininanang nuaping adut arwate. Manong nimi nagpudnuhak kadatatang kininanang ket kastaon iti pungtod da. Yung mura anit araramidan da manunimi awanin saan nga may babawi pa iti amin. In unblock ko manunimi ni Nelson ket siyak abismo titimawag ken kwa. Oh, Gina. Joby. Nalipatan ako na. Tadjina ko namat kanya. Joby, I'm sorry.
Sabi nga minimplak na. Sa ita, the problema kay. Ang problema? Binuntis na kanya. Yes! Apa yung maragsakan ka? Kaya una, nadanak ko kay ka. Pinapanaw na tasawa. Di akong makikita, di kita anak ko. Ada akti di lugar mi. Imbagam na sa dinotayan mo. Taumaya. Tapay. Kaya yan tayo, pinapano na kamatin nila kay mo. Di datan. Kat suportaran ka. Ang sipot na ada, obligasyon ko kayo ka. Ada putot ko kayo ka. So, imbagam na sa dino, taumaya. Imbaga karatatang kininanang manunimi. Awan, tsaka mo. Awan pang suportar kanya. Tsaka makirawari ti kwartami. Kini Cherry. Anda ka na kuha dati. Libret. Kanti ATM. Awan, kwarta. Kasi ka dilatan kaya't mga pagtungpalan. Di nagpatin kaya't asawa. Di na kami kini Nelson. Eh kasi no sumangpit ba di asawa na? Di may masakan ton. Haan na. Dan tumatente anak ko. Ngem. Ura idi tat dimtengen manong name ti asawa. Pinadas ko tinapan nagpakpakawan kalpasan nga na yan. Nepas ngay ko manong name ti lalaking anak ko nga June. Timpanagang ko daday tati ko na ni Nelson. Pulos nga sanda ko nga pinakawan pa. Tanamuan dagaya manong ngayon tultuloy mi kin Nelson. Ano nga mabaling ko taon magsuportar kanya. Ken uray manong nemi idi tas imang puwet ti asawa ni Nelson intultuloy mi lahat ti relasyon mi. When? Intultuloy mi ti relasyon mi ano kasta nga weekend umay ditoy ni Nelson dito lugar mi. Nagpapas kami iti ragsak iti Sabado ken Domingo santo man manin nagsubli iti syudad. Adamat digiti gudaway manong nemi nga saan nga umay iti may isang bulan. Ngimno, iti nagsublin ti asawa na iti Saudi, iti Dubai, manong nemi, dito yan, ti pag-awawitan. Aging kakalagito, manong nemi, nagtultuloy ti illicit apermi, saanan nga pag-apaman, manong nemi, nga ragsak, doon di ka nagtultuloy nga ragsak, gabota, nagtultuloy nga siyak ti may kadua nga asawa ni Nelson. Gabota, dapay ading ni June, ni Jennifer. Masuportar na dua nga pamilya manong nemi agsipod na pigsama ti sweldo ti asawa na ken nga ti sweldo ni Nelson. Manong nemi inawat ko nga may sa akrida kalpasan nga insina na ti asawa. Naragsaka o rekasto ti kasasad ko. Gabot ipatpatig na kami ni Nelson ket ipatpatig ni Met isuna. Manong nemi amok nga doon kiti mang babalaw kanya ken kahit ko lang iburay dahito nga padas ko nga kasla di kalman laeng nga napasama. Anyway, naragsakak iti likudan di amin. Toyagyaman nga paghaya mo, Juby. Juby, thank you. Thank you. Ante ko nadan ti tao ti mga aramid ti gasat na. Gasat mo data. Ngayon at least naragsak ka. Kaputasan na kayo matabaybayaan ni Nelson.